What's up mga kabalen? Ako po si JM De Jesus at nagbabalik tayo sa isang bagong episode ng Spotlight Podcast under CLTV 36 at RBC Media Group. At kasama natin ngayon ang ating bisita na proud Kapampangan. Sige, palakpakan natin si Luis Lazaro. Ayan. So Luis, thank you so much kasi alam namin na medyo busy yung schedule. Pero pinagbigyan mo kami. Kasi pag hindi mo kami pinagbigyan, sisiraan ka namin. Hindi, joke lang. Thank you rin po for inviting me. Such a pleasure. So ngayon, kasama ko si Luis dito sa may Andante Cafe Lounge. Makikita to, it's Mabalacat area na to, no? Sa may Clark Freeport. And anong masasabi mo dito sa ating location? Kasi natanong ko doon sa last episode natin kay John and Emil. Ikaw naman, ano yung initial reaction mo doon sa... Actually, yung initial reaction ko kanina pagpasok, nagandahan ako. Gusto ko yung vibe kasi ano rin ako eh. Personally, mahilig ako sa mga coffee shop sa Pampanga. Nag-roam around ko. So, parang ito yung one of the best na napuntahan ko. Di ba parang ang laki na usually, guys, aminin naman natin sa hindi. May mga coffee shop talaga na kailangan mo talaga makipagbakbakan para makapasok at magkaroon ng magandang spot, 'di ba? At alam naman natin sa dinami-dami ng coffee shop dito sa Pampanga, hindi ko po maintindihan bakit lahat po puno. Okay? May mga coffee shops na sobrang ingay kasi usually gusto mo din magtrabaho, mag-aral sa coffee shop. Yes. Tapos may mga walang parking, yung ang hirap. Pero ito kasi, ako personally, honestly, yung Andante Cafe Lounge, pagpasok ko pa lang, marapifeel mo yung kumbaga may premium na feel eh. Pero makikita mo na hindi nakaka-intimidate. Na-feel mo ba yun? Kahit ano siya, kahit spacious or maraming tao, mafe-feel mo pa rin na pwede kang mag-study, pwede kang makipag-chit-chat, mag-work dito. Kasi nakikita natin dun sa first floor, medyo hotel vibe eh. 'Di ba? Yan nga. Dito naman sa second floor, ako personally I can suggest dito po kayo pwedeng tumambay, pwedeng mag-aral, mag-work kasi meron tayong mga dito eh, mga space na pwedeng mag-isa lang kayo or pwede you can work with your friends, your workmates, ganyan. It's super chill. Lalo na ngayon, nakikita nyo, meron din tayo mga ganitong ambience na very, very nice. Tsaka yung mga upuan din, nagustuhan ko. Diba? Nakaka-relax. Yung mga ito, tapos marami doon na Ang aesthetic, di ba? Parang joke lang. natulog. Anyway, sige, let's start with, alam naman natin na ang Dante is also a coffee shop. Ano daw? Coffee shop. Siyempre, pag may coffee shop, may coffee. Pero ngayon, ang itatry natin, yung ni-request mo. Yes, nag-request kasi ako non-coffee. Oo. So ito yung binigay nila. Mango twist ata ang Oo. tawag. Mango twist smoothie. Mango twist smoothie. Yeah. So may challenge ako sa'yo. Ay, challenge. Meron kasi, Game. di ba, may mango twist. So may twist. So literal na twist. Literal na twist. So kailangan mong malaman, huhulaan mo, Oh. pagkatikim, ano ba yung kasama ng mango? Kasi may hint kaming ibibigay. Ang kasama ng mango smoothie na to ay vegetable. Oh. Okay, sige, try mo. Expect ko naman kaya twist para nilagyan ng kape or Oo. Pero ngayon, iba yung twist. try ko na. Sige, try mo. Ano yung maano mo? Uhaw na uhaw. Halata ba? Okay. Ano, sa tingin mo? First of all, masarap. Oo. Ula ko, malunggay. Malunggay. Well, malunggay or moringa, actually, hindi ko din alam. Kung ano nga. Basta yung pang tinola. Oo. Kung gusto nyong matry or gusto nyong malaman kung ano ba yung twist ng kanilang mango twist smoothie, pumunta na kayo dito. Madali lang hanapin yung Andante kasi isa to sa, kumbaga, yung building nila, ang alam ko, all white eh. Tapos super aesthetic, 3 floors. So, madali siyang hanapin. So, if you wanted or if you want to try at hulaan kung ano ba yung twist ng mango smoothie nila, pumunta na kayo dito. Pero syempre, since nandito ka na rin, I will let you try the food. So, ito, meron tayong mixed greens. Meron tayong plain croissant. Tama ako? Croissant. Or croissant. Basta kung anong gusto nyong basa, okay lang yon. Iba-iba naman tayo na pinag-aralan. Croissant. Tapos, meron tayong pesto linguine. Wow. Ang susosyal ang mga pagkain natin, no? Kasi yung dila ko, sanay lang siya sa tokwat baboy. Mga kwek-kwek lang Tapos, meron tayong carrot cake. At syempre, meron din tayong teriyaki salmon
Quinoa. Wow. Ah. Spell. Sipo Kain na egg na lang. Ma'am, siguro next time masarap yung yung katabi ng salmon may tokwat baboy. Well, anyway, kasi nakikinig naman yung andante eh. So malay nyo next time meron ng tokwat baboy yung meron nila. Kasi hopefully, matatry natin yung mga food. Kasi last episode, iba yung na-try nating food. So ngayon, iba naman yung ita-try natin. Sige, anong gusto mong unahin na tikman? So, let's start first sa Wow. salad. Siyempre, salad, social. Salad. Tapos mamaya kakain ka ng carrot cake. O sige, you try the salad first. Wow. Move ko lang po. Nag-i-English ako kasi nandito yung mga cousins niya na like from the US. Imported, my cousin. From the United States of America. Sabay na tayo. Okay, sige. Kala ko di mo ko aayain eh. Sige. Mangan po, kabalen. Mangan. Nung bisa kayong mangan, munta na kayo, Kenny. Sabi-sabi tamo kabalen. Okay. Let's try. Mixed greens. Piniling mixed greens. Ito yung mixed greens. Mixed greens. Mahilig ka sa salad? Yes. Minsan nagdi-DIY po ako ng salad. Pati salad yun, dini-DIY na? I mean, yung pag nagbabaon ako, ganyan. Kahapon nag-salad din kami din na KK. Tapos sinundan namin ng beer. At least balance, healthy. Balance. O sige, try natin. Alam ko yung mga salad, yung may mga vinaigrette, ganyan. Healthy. Uy, masarap siya. Gusto ko yung yung asim. Kasi yung nagbabalanse, yun sa, hindi ko din explain. Tikman nyo na lang kasi masarap siya. Gusto masarap. Anyway, ngayon, intern ka sa isang TV station na hindi Yes CLTV. Huwag mong babanggitin yun Hindi, joke lang. Ay, sorry. Kumusta naman yung, kasi, ABCom? Yes po. Bachelor of Arts and Communication. Bakit mo pinili na course yan? Actually, nag-ABCom ako since kasi, like elementary pa lang ako, aware na ako sa course. Then, mahilig kasi akong mag-storytelling through content. Kaya din ako napunta sa content creation. Like, parang perfect course yung ABCom sa akin kasi dun ko na-showcase how to tell story through video, through actions, ganyan. Minsan kasi pati yung event, kino-consider ko na storytelling kasi every production we do, may story na sinasabi or kinukwento. Usually kasi, if you wanted to be a storyteller, usually director, writer, behind the scenes. Pero ngayon, nasa harap ka ng camera. So, for you, madali lang yun eh. 'Di ba? Paano mo na-adjust yung sarili mo na, kumbaga, sanay ka dun sa production po kasi ng ABCom, more on, hahawak ka ng camera. Mag-edit ka, ganyan. Parang bihirang-bihira lang sa inyo, yung talagang, bihirang-bihira sa inyo yung haharap sa camera. Kasi usually kukuha ng talents, 'di ba? Ikaw, paano, sanay ka na ba na nag-on cam? Or ano? Actually kasi childhood dream ko, mag-artista. Sino Yun yung parang ba? Sino ba? parang Jake Cuenca, gano'n. 'Di ba? Tapos kasi fun fact lang, since grade 6 ako, nag-vlog na ako sa YouTube. Elementary pa lang ako. Kasi yun yung panahon nila Lloyd Cadena, Will Dasovich, mga ganyan. So parang wannabe ako na maging vlogger or sumikat, ganyan. So parang until ngayon, paunti-unti nakapag-adjust ako or naging comfortable ako in front of the camera. So yeah, parang ito yung era ko na pinaka-comfortable ako sa camera. So ganun siya nag-evolve, kumbaga. Kasi, fun fact. Fun fact. Kasi, yung kuya niya, friend ko. I mean, kilala ko si kuya niya. Kuya. So, ngayon ko na nalaman. Sinend ko kasi na mag-guest ako dito. Ay, kilala ko yan, si JM De Jesus. Sabi niya, sobrang bait niyan. Sabi niya, diba? Sobrang bait, Oo. gwapo, magaling na host. Ano pa? Tapos ibalik mo. Jay Cuenca, fresh na fresh. Kaya matakot na kayo lahat sa lahat ng mga content creators because Luis Lazaro is coming. I'm coming. Diba? Anyway, sige, continue natin yung pagkain natin. Kasi nagugutom na ako, kaya balikan natin. Ito gusto kong, basta ikaw magsabi ano yung pagkain nito, ayun nandun sa listahan natin. Sabihin ka. Ang hirap kasing basahin eh. So, this is pesto Linguine. linguine. Oo. Pesto linguine. Oh, you try it. Sure. Sobrang healthy na mga pagkain nila dito, no? Ayan, para ano. Yun nga, hindi nagustuhan ko dito na may options ka. Like sa mga Oo. healthy yung lifestyle, pwede sila pumunta rito. Oo, tulad ko, healthy yung lifestyle. Wait. Anyway, sige, habang kumukuha ka while you're trying the food,
Ang ABCom kasi is, kumbaga, may may ang tawag dito, ano kasi yung term doon? Merong stereotype or stereotyping na mascom, parang ganon, mascom. Mas komportable sa bahay. Yeah. Parang sinasabi nila na kapag pinili mo yung course na to, madali lang yung mga gagawin. Oo. Camera-camera lang. Anong masasabi mo doon Video-video sa lang. stereotyping? Ako kasi nambubuisit ako dito sa mga That's to not eh. true, everyone. What? Siguro nakakaano din. Kumbaga, pinakasimpleng term, nakakapikon in a way. Oo. Kasi, parang working behind the camera lines. Yan, sila sir. Alam ko mahirap Oo. yung ginagawa nila. Lalo na nung na-experience ko na, nag-intern na ako, Diba? ganyan. Na-realize ko din na mass communication, like, every role in the field is very important. Parang hindi gagalaw ang isang bagay o ang isang programa kapag wala ang mga masscom. Sige, haba mo pa yung hindi ko pa nalunok yung manok eh. Ang laki. Tikman ko muna. You try it. Para sa lahat po, inom muna. Ano yung drink ko? Thai pandan tea. Sarap. Sarap, no? Favorite ko to, pesto. Pesto. Mahilig ako sa Pesto, pesto. ano yung last? Basta favorite ko yung pesto. Linguine. Pesto Linguine. It's pesto linguine. Lagay nyo na lang yung text dito. Lagay nyo na lang dyan. Kung mali yung basa namin, wag nyo kaming i-bash. So. Iba-iba naman tayo ng pinag-aralan ng high school. Okay. So ngayon, pinasok mo yung ABCom Yes po. nung college ka. Mm-mm. Tapos, napinta mo na ba sa utak mo no, na parang ano yung gusto mong maging? Kasi sa lahat po na nag-aaral o sa lahat po na hindi nakakaalam, yung mga ABCom, yung mga com art students, ang dami nilang pwedeng pasukin. Number 1, pwede silang pumasok sa advertising. Number 2, pwede pumasok sa marketing. Number 3, pwede pumasok sa film. Number 4, pwede pumasok dun sa pagiging media or journalism. Tsaka sa mga event. Yes, pwede din kumbaga, production house, dun sa mga commercials, ganyan. Akala niya madali ginagawa namin. Lahat ng kaya yung mga hindi nyo kayang gawin, kaya namin gawin. Diba? Pero ikaw, ano yung nasa isip mo no, nung nag-college ka na? Nung initial ko na nag-enroll, kasi parang pinaka-dream ko talaga is maging director ng mga film. Since gumagawa rin kami ng mga film, ganyan, nagsusulat ako. So parang, So, nag-direct ka nung Mice and Son? yes po. And one of the winner. Okay. Umi-ere sa CLTV yon. Yes po. Diba? Panoorin nyo, guys. Magaganda yung mga film sa mga bata. Mga bata? Mga bata. Okay. Maganda guys. Support student, ginawang film ng mga student. So yun, parang dream ko pa rin naman yung director, pero abang tumatagal, siguro mas gusto kong mapunta na sa marketing. Kasi parang yun yung nakikitang strength ko, parang nadidiscover ko siya. Marketing, pero pumasok pa sa isip mo na para mag-shift ako to marketing. Actually, hindi. Kasi parang yun din yung pinaka-strength ng course namin, ng mass communication. Like, Course ko din yun. Wag ay, mong sorry. sinasolo. Yung course natin, like, very broad? Oo. Broad talaga na kahit saan ka mapunta, parang kaya natin. Ganun. Oo, actually, sobrang dami namin ginawa nung college din na parang, alam mo yun, yung sa dami nating natutunan na skills. Yung hindi mo na din alam kung anong papasukin mo. Ako personally, hindi ko in-expect na napapasok ako dun sa una sa newscast. Kasi nag-start ako as production assistant ng newsroom pandemic era. Tapos after a few months, na-promote ako as junior reporter. Wow. Dapat ayusin natin yung pagka-pronounce kasi Laika, you tell me if my pronunciation is in English ha. So, nag-junior reporter ako. Malambot yung T. Tapos meron tayong na-promote din ako as senior reporter. Wow. Siyempre pag junior, magsi-senior ka, 'di ba? Citizen. Tapos- Senior citizen. Oo. May wala pa. Wala pa. Wala pa, hindi pa ako nandun. 27 pa lang ako. Secret. Anyway, so going back, so naging, pinapakita ko lang sa iyo yung mga Yes. pwedeng possibilities, no? Tapos, after, ano kasi next ko? Model? Naging akong mutyaning hindi, senior reporter, tapos naging producer ako. Tapos after nun, doon nag-on-cam ako nung reporter ako, pinag-on-cam na nila ako, nag-host na ako at naging news anchor ako. So since naguluhan yung branding, naguluhan sa branding kasi ang personality ko is bubbly. Wow, bubbly. Mabula. So bubbly tsaka eto nag-podcast na tayo, ganyan. So yun yung nakikita natin na parang career path. Oo. Usually kasi Marami yung- ka mapupuntahan.
ikaw gusto mong mapunta sa marketing. Pero hindi pa yun yung Ako personally, ang maipapayo ko sa'yo bilang nakakatandang kapatid, ay kung ano yung gusto mo, hindi yun yung pwede naman na Yeah. i-achieve mo. Tsaka open naman ako sa yung doors ko sa lahat ng possible na mangyari. Open naman ako. Paano kung mag-a-apply ka sa CLTV? Sige, ganito. Mag-CLTV Why ka. not? Ano yung gusto mong career path sa CLTV 36? Siguro yung Kahit hindi career, mo pinili yung internship sa akin. yung career pa na gusto ko, palitan ko na yung host. Ah! Tinanggal pa ako. Ay, hindi. Siguro more likely ganito rin. Kasi parang ito yung parang, Oo nga, pinalitan mo nga ako. hindi naman, I mean, comfortable ako sa mga ganitong ginagawa. Like sa content, ganyan. More on, kasi guys, ang CLTV, we're transforming. Like before, we are very current affairs, heavy programs, yung mga lalabas namin. Ngayon, we're transforming now. We wanted to give you entertainment. Kaya we're doing this. So guys, papanindigan po natin ang Spotlight with JM Desus. Hindi po ito magiging Spotlight with Luis Lazaro. Kinabahan. Graduating ka na ba? Yes po, sa June. Mag-apply ka na sa amin. Sure, why not? Kung may opportunity po. Oo. Like, Pero guys, huwag nyo naman pong palitan. Spotlight with Luis Lazaro. Perfect, di ba? Okay, sige, mag-extra na tayo. Ngayon, pinasok mo naman ang mundo ng content creation. Yes. Ang digital, media, Entertainment. ganon. Kasama mo yung pamangkin mo na ang Yes. cute. Kasi nakikita ko to sa stories ni Lloyd na super, ang tawag dito? Ang chubby, na cute. Tapos, parang super, pag binibigyan siya ng gift ng kapatid mo, super grateful din Yes. siya. Tapos, nagiging content mo din siya, nakasama mo siya. Doon kayo nag-start na Yes. makilala. Actually, nung pandemic yon, parang, usually kasi ginagawa ko sa content ko is dancing, thirst trap, First shop. tsaka Sige mga, nga. mga vlog, gano'n. Tapos, may one time na sumasayaw ako, like, intention ko lang talaga sumayaw. Oo. Pandemic yon. Then, bigla siyang Sumali. sumulpot sa video. And then, nagustuhan siya ng mga tao kasi nga cute siya nung, Oo. cute siya, nung, Sige, cute siya nung, ilusot mo yan. basta cute siya nung bata siya. I mean, until now, pero extra yung cuteness niya Oo. dati eh. Kaya parang nag-viral yung video namin. And then, may views, may numbers. So, siyempre, ko yung opportunity na mag-produce pa ng content na kasama siya. Though, yung pag-produce ko naman ng content na So, kasama in-exploit siya. mo yung pamangkin mo? Hindi. Yun na nga. Parang, Joke lang. hindi ko siya pinilit. Ganon. Kung Kasi every time lang na gusto niya. Yung pamangkin mo, din sa camera eh. Oo, like, mahilig din Sumasayaw siya sa din camera, kasi. dancing, ganyan. So yun, tinuloy-tuloy namin hanggang, napunta kami dito na, ako na lang. Pero, kumusta naman ngayon yung, kumbaga, di ba siya na, Tito, let's make some videos, ganyan. Actually, hindi siya maganon. Parang dati ganun siya. Pero ngayon, hindi na. Parang ako na yung nakikiusap sa kanya kung gusto niya, ganyan. Pero hindi ko siya pinipilit na pag ayaw niya. Tumatanda na rin kasi. May sarili na siyang choice sa buhay niya, may Oo. decision Actually, na siya. college na po. Nauna pa. Classmate po siya sa AB ko. Pero, gaano naman kahirap yun? Like, paano mo inexplain sa kanya na nasa mundo na tayo ng digital media, ganyan. Napapanood ka ng mga tao. In-explain mo ba yun sa kanya? Actually, hindi ko na-explain. Pero aware siya na minsan kasi may nagpapapicture sa kanya. More on sa kanya, hindi sa akin. Oo. Sabi niya, excuse me. Excuse me, ako yung main character. Ako ang star ng okay. Ganyan, pero ang parang tingin lang kasi niya sa pagko-content namin is for fun. Ganyan. Sumasayaw lang kami kasi mahilig din siya sumayaw. So parang feeling niya sinasabayan lang niya ako, ganyan. Pero hindi niya alam na marami siyang napapasaya na mga... Minsan may nagbe-message sa amin, uy, super cute naman ng mo, nakakaano ng stress, ganyan. So yun, parang yun din yung nag-motivate sa akin kung ba't ko siya sinasali sa mga video ko, sa mga feedback na gano'n. Kumusta naman yung relationship nyo ngayon? Very close kami, para na kaming magtatay. Kasi dami yata nag-aakala na anak mo siya eh. Nung pandemic lagi, uy, ikaw ba tatay nito? Ganyan. Tapos sinabayan ko naman. Like, niloloko ko sila na ako nga yung tatay. Ganyan. Pero yun nga, parang relationship namin ngayon is very close kami. Magtatay, mag-amat, anak. Ganyan.
Ano daw? Kasi sinakyan niya yung clamor ng tao, yung mga comments ng tao na, anak mo ba yan? O syempre, pag sinabi mong anak mo, paniniwalaan ka nila. Ginawan ko siya ng content, gano'n. Di ba pa rin, magkasama kayo sa mall, ganyan. Kayo ba yung, yung magtatay, yung mga ganon. Ano sabi ng kuya mo? Sige, Yung sa'yo na tatay yan. niya talaga. Sa'yo na yan, magastos, sabi niya. Magastos kasi yung batang yun. Ano, malakas kumain. Mm-mm. Ano ba yung mga stories na nakita ko kay Lloyd na alam ko bilihan siya ng parang sasakyan na nasasakyan niya. Yung Oo, mga yan. ganon. Very spoiled kasi siya actually. Siya yung first apo or first pamangkin din namin sa bahay. Kumbaga, ako yung bunso, then after ko, siya na yung youngest. So parang kumbaga, nawala yung attention nawala sa'yo. yung trono, gano'n. Oo. Dati ako yung spoiled. Oo. De, joke lang. Pero, yun nga, parang ngayon, more on siya yung binibili ng toys, which is happy kami. Kasi before, hindi naman namin kaya yung gano'n. So, grateful kami na we're able to do that to him. Oo. Siyempre, after nung nakilala kayo as, parang yung tandem din yun ng pamangkin mo eh. Tapos, siyempre, hindi mo naman siya pwedeng pilitin na ngayon. Tumatanda din naman siya, ganyan. Paano ka nag-adjust na gagawa ka ng contents na, oo, alam ko. Charot lang. 5 minutes na lang daw, pero wait lang. Okay. So, sabihin natin na magta-transition ka na into content making, pero mag-isa ka na lang. Hindi ko ba siya na-miss nun? Actually, minsan, pinapasulyap-sulyap ko na lang siya sa mga content ko. Oo. Pero siguro na-miss ko yung time na yun na very light lang yung mga content namin. Kasi ngayon parang more on pinag-iisipan ko yung mga content. Oo. Yung mga before, lang, spontaneous na kaming Oo. dalawa lang. So, nakakamiss din yung time na yun. Mm-mm. Pero ngayon, parang ini-introduce ko na paunti-unti yung sarili ko sa TikTok or sa Facebook na ako mag-isa. Pinapakita ko yung intern life ko, college life ko. Pero pag nasa bahay ako, more on, pinapakita ko siya. Ano natutunan mo sa internship? Since na internship? Nabanggit mo na, ano yung mga natututunan mo sa internship mo doon sa kabilang station? Ang natutunan ko sa internship, yung communication talaga. Kasi parang, itong course ko na to, parang tinuruan niya ako para paano kumapal yung mukha ko. Totoo yun. Parang in a good way. Oo. Para kasing sa internship ko na yun, nakakausap ko mga artista, big stars, mga managers. Tinan mo ngayon, Kausap ko. ang laki ko, 'di ba? Anyway, ano pa yung mga natutunan mo bukod dun sa mga yung kapalang mukha? Kasi number one, ako mahiyain ako Mm-mm. Yung mukha ko ganyan nakakapal ngayon Kaya akong magsalita kahit saan. Okay? Sige, ikaw ano ba natutunan mo? Ang natutunan ko rin na, yun nga, parang yung mga artista, hindi sila magiging artista kung hindi dahil sa mga tao sa likod ng camera. Kung hindi dahil sa atin. Oo, kasi usually, ang kilala lang ng mga nanonood ng mga movies, ng mga TV shows, ganyan, yung mga artista na on-cam. Yung paggawa ng film, mahirap. Mga Oo. interview na ganito, mahirap. So ako, gusto kong pasalamatan din yung crew ng Spotlight. Unang-una sa lahat, Kuya Henry, si Kuya Arvin, yung mga interns natin, si Bryce, hindi intern si Bryce empleyado po siya. So si Abby, si Jaren, at si, nawawala, si Jason, at saka syempre ang aking fairy godmother / makeup artist / pambansang kakaibabe ng CLTV. Danica Gino. Naiiyak Ayan. ata. Well, I'm very thankful. Totoo yung sinabi mo na we get to, kumbaga, mag-host on-cam. Yes. Pero hindi nila alam na kabaragbag yung mga tao na nagpo-produce ng program. Also, Kuya Z, shout out din sa ating editor na after nitong i-taping, dediretso tayo dun sa Post-prod, editing na, mahirap post-prod din na. yan. Na kumbaga hindi mo magagawa ng mag-isa ito 'di ba? Number one, totoo na meron tayong mga contents na pwedeng gawin mag-isa, pero for us to be able to kumbaga produce a very good show, kailangan mo sila Oo. 'di ba? So ikaw, kailan ka mag-a-apply sa amin? Siguro after, graduation, yung nakatoga pa ako, diretso na. Kailan mag-graduation mo? June 24, no? June 24. Ay, tagal pa. Ilan pa yun? March, April, May. More or less 3 months na lang. Okay. Malapit na, konti na lang. O sige, before we end this, kailangan mo matry yung ibang food, yung croissant muna. Let's try the croissant. Tama ba? Croissant? Pwede na yun. Croissant. Am I right? Okay. Croissant.
So, ang hula mo dito is... Malunggay. Malunggay. Mango with malunggay. Okay. Tanungin natin si Miss Jess mamaya kung tama yung hula mo, if malunggay talaga. Feeling ko sayote. Magiging tinola na Gusto siya. mo tikman? Alin? Kaka-addict siya. Later, I will try. Baka sabihin nila na nag-isang gusto tayo. Sige. Ay, social siya. Ako kasi sanay lang ako dun sa mga ano eh. Ay. Salamat. Welcome. Okay. Croissant, ha? May butter and Oh. jelly. Okay, sige. Sige, Bryce, nagpakita ka na sa camera. Mas sikip kasi yung corset ng damit ko. Thank you so much. Oh, you try this. Ano to? Blueberry. Blueberry. Blueberry cheesecake. Anong gusto mong i-try? I'll try Yung blueberry. the blueberry, yes. Sige, okay, na-try ko din yung blue. Eh, hindi, social siya. Hindi, wala na akong pakialam. Same lang. Blueberry. Grabe pala, no? Ganito pala, no? Sanay lang ako dun sa mga monay. Yeah, sarap siya. Masarap siya. So, nalalasahan ko na kinabog niya yung monay. Crispy Wait. siya sa outside pero malambot sa loob. Kasi nakatry ako before neto. Ang tigas. Hirap kainin. Ganda pala lasa niya pag malambot. Ay, yung isa pa. Let's try the carrot cake. Hindi, you try the The salmon. the teriyaki salmon quinoa. Sure, thank you po. Quinoa? Quinoa. Okay. You try it. Oh! It has broccoli. Right, Laika? Broccoli? You try it. Try mo yung salmon. Mukhang fresh na fresh pa yung salmon, parang kakahuli lang sa kanya kanina. Try natin with rice. Syempre. Yes. Nag-ano ka ba? Nagda-diet ka ba? Dati, very strict yung diet ko. Pero ngayon, go with the flow na lang ako. Like, di ko na nililimit yung kinakain ko. Ako kasi tabain kasi ako eh. But it's okay. Ako strict naman yung Kain parents ko. po. Chares, walay. Sa'yo mo strict yung diet mo, ako strict yung parents ko. Ano? What can you say about the salmon? Sarap. Masarap, di ba? Very tender yung salmon. So, yung sa dating niya, parang hindi siya bilasa. Di ba? Hala, di yata ako bagay dito sa ano, yung mga wordings ko ganyan. Alam mo yung ang healthy nung lasa. Ano? Ang healthy nung lasa. Akala ko unhealthy yung lasa. Ang healthy nung lasa. Unhealthy. Hindi siya oily, yung rice parang... Yung rice nila parang ano? Oh, it's Oh. quinoa. So quinoa is the rice. Yun yung ano, yung sa kabilang station ko sa nag-OJT. Quinoa. Bahay, Nico. quinoa. Sarit lang. Okay. Malayo. You try the carrot cake. Ang healthy naman nila dito, no? Yeah. Yung mango nila merong vegetable. Yung carrot, yung cake nila may carrot. No? Let's try. Sige, habang nag-ano ka, ikakwento ko lang. Shout out Sure. sa kapatid ko. Na first time niyang gumawa ng carrot cake several years ago. Napasobra yung gamit niya ng carrots. Naglasang ulam yung carrot cake. Menudo. Sumabra yung paggamit niya ng carrot. Kulang na lang isaw-saw ko sa ano eh. Very ulam na yung dating eh. Oh, ano. Try mo. Lasang ano? Lasang carrot? Hindi siya sweet. Yan, lasang healthy siya. Pero di siya yung... Di ba pag yung cake, it's carrot cake, ganyan. Oo. Minsan di siya gusto ng bata. Feeling ko yung magugustuhan ng mga bata. Tikman natin. Ay, oo. Di ba? Pwede sa trentahin. Hindi siya matamis. Saka, ayoko kasi, pag sinabi mong carrot cake, na sobrang lakas nung flavor ng carrots. Carrot, oo. Yung parang masabi mo talaga na, hoy, carrot cake ako Oo. Eto yung carrot. Healthy ako, ganun. Hindi ko masyadong nalasahan yung carrot, which I like. Mm. Okay? Kasi yung iba kasing carrot cake, ako personally, eto lang wag po kayo mambash. Ito personally, ito lang yung preference ko. Na ayoko matikman yung sobrang hard na lasa ng carrot. Oo. Kasi parang feeling ko kasi paano na siya eh. Alam niyo yung pa-chop suey. Or menudo, ganun. Yung may carrot. Menudo, ganyan. Lagay mo ng kanin. Pero ito, super yung balanced, yung perfect, yung sweetness, perfect yung hindi nag-overpower yung ang tawag dito, Bryce? Yung cream, tapos basta yun, try nyo talaga. Perfect. Masarap siya. Hindi ko na ina-explain kasi masarap.
Basta Anyway. pag kinuha nyo siya, may icing dapat. Oo. Ano yung pinaka-favorite mo sa lahat? Yung pesto, very creamy. Kulang. Kulang. Ay, pesto linguine. Oh. Linguine? Linguine? Basta yung Linguine. pesto. Pesto linguine, masarap siya. Pagdating niyo po dito, talagang sabihin niyo lang yung pesto. Pesto Gets linguine. na nila yun. Gets na nila yun. Tapos, ako naman, ang favorite ko is yung carrot cake tsaka yung mixed greens. 'Di ba? Kasi yung mahilig ako doon sa yung sa mga vinaigrette, sa salad, ganyan. Kasi I am a very healthy person. Wow. Charis lang. Joke lang po, baka may mag-comment dyan na kakakita pa namin sa'yo kung makain ka ng isang buong cake dyan. Pero anyway, wait lang, try ko yung salmon. Yeah. Okay, sige. Kuha tayo ng bagong spoon. Mahilig din ako sa sa salmon. Okay. Tatry ko yung quinoa. First time ko matatry yung quinoa. Actually, ako din, first time ko. Ang quinoa po ba is a type of rice? Or hindi siya? Parang corn? Oh! Ano daw? Corn. Sweet corn lang So, alam ko. healthy talaga Ang siya. healthy dito. Pero hindi mo ma-feel na super yung pagkain. So mas siya, mas healthy siya, no ma'am? Mas healthy yung quinoa. As green. Oh. Wow. So may substitute. So, yung mga nagda-diet dyan, Ay, may perfect lambot. kayo dito. Hindi siya dry. Mm-mm. Perfect. Kasi ako, madali mo masasabi yung yung isda pag dry. Perfect. But actually, pwede bang top 3? Ano yan? Healthy me. Meron tayong, wait lang, nulunukin ko lang. Kuha pa. Masarap kasi. Ang sarap ng carrot. Yeah. No joke. Guys, no joke. Itataya ko yung pangalan ko. I-bash nyo kapag di masarap yung carrot cake. Joke lang, baka i-bash mo ako. Anyway, soon po, para sa lahat ng mga gustong ma-enjoy yung pagkain, siguro after nilang tumakbo dito sa may CDC parade grounds or meron kayong pinuntahan, tapos gusto nyong kumain lang pero medyo naghahanap kayo ng something healthy. Meron po silang ilo-launch na Healthy Me menu soon to, no ma'am? So abangan natin. And yung menu nila for Andante, kasi nga nabanggit ko na kanina na nakikinig sila, guys. So nagbabasa sila ng mga comments ganyan kasi alam naman natin na iba-iba yung palette ng Sige nga, ano yung palette? Color palette? Iba-iba yung taste buds. ng mga tao. Tama ba yung term ko? Taste buds ng mga tao. So, syempre, Andante is trying to balance everything to cater yung magugustuhan ng mga tao. Kumbaga guilt-free kapag kumain ka Yes. dito. Kasi, ako personally, may mga bagay na hindi ako nasarapan or hindi ko nagustuhan. Tapos, syempre, may mga tao din naman na nagugustuhan yung mga pagkain. So, ito yung magandang ginagawa ng Andante na, okay, sige, wait lang, kumalma kayo Gagawa namin ng paraan, aayusin natin. So, soon, maglalabas na sila ng bagong menu na mas pinasarap. Okay? Mas pinabetter. At, kumbaga, ready to cater yung hinahanap na panlasa ng kanilang mga customers. 'Di ba? So, sige. Last, very quick na lang. Ano yung masasabi mo sa pesto? Pesto, mararamdaman mo yung niya yung pagka... Yung multo? yung pagka-lambing niya. Ganun. Hindi, What? yung parang pagka... May taste siya ng healthy, may taste siya ng pagka-creamy. So, parang perfect balance Balance, talaga. no? Yeah. Actually, lahat naman ng food nila, parang balance talaga. Parang perfect kahit anong age. Ganun. Ako kasi, ang gusto ko dun gusto ko mag-comment dun sa, croissant. Tama naman, di ba? Croissant. Kasi nakatry nga ako before ng matigas. Ang pangit pala. Iba pala yung pagkasabi ko. Matigas na croissant. Okay? Nakatry po ako ng matigas na croissant. Ngayon pala, may croissant pala na malambot. Masarap din pala yung malambot. Minsan, oo. Minsan. Sige. Just to end this, ano yung mensahe mo dun sa younger Luis Lazaro? Siguro yung mga ka pa lang. 4, 5 years old, mga ganon. Siguro yung message ko sa younger self ko, you're doing good. And I'm very proud of you kasi parang
Nangingilabot ako. Bakit? Charot. Hindi, kidding aside, malayo na. Parang, Nagka-crack na yung boses niya. pinangarap mo yan dati and feeling ko, malapit ka na. Yan. Malapit na. Malapit ka na saan? Malapit ka na dun sa goal mo, dun sa pangarap mo before. Kasi parang dati iniisip ng younger self ko is parang very impossible na makapunta ako sa Manila, mag-intern doon. And then, eto, nangyayari siya. Ako naman, message ko sa younger self mo, wala, kasi di naman kita na-meet nun. Ako din, message ko sa'yo, wala. Uy, wala ka pa, buhay na ako. So anyway, guys, it's very inspiring na yung last episode natin yung naunang episode natin sa Andante is all about yung relationship sina John and Emil na nandito pa sila, na very inspiring. At ngayon, nakita natin yung isang Gen Z ka na, no? Yes po, Na Jen. isang mindset ng isang Gen Z, di ba? Guys, Gen Z, dito lang po ako okay? Di po ako sumabit sa Gen Z, pero nasa taas lang ako. Ako yung last batch ng millennial. Okay. Program mo to, sir. Oo nga! Millennial ka, Ako sir. yung last na year ng millennial, tapos nag-Gen Z na. Malas, din. Di ba? Di ko na din alam pasok. Anyway, so maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng ating episode. At syempre sa lahat po ng manunood at mag-share ng ating episode with John and Emil dun sa nauna. At syempre sa ating episode with Luis Lazaro. Mamimili po kami sa lahat na magfa-follow, magko-comment at mag-share dito sa ating episode. At syempre, dun sa pages ng Andante Cafe Lounge. Located po ito sa may Mabalacat, Clark, Freeport Zone. At syempre kay Luis, sa episode na to, at syempre yung CLTV 36 pages. Sa lahat po na magko-comment, mag-share at magko-follow po sa mga nabanggit kong pages, we'll choose winners na makakatanggap po ng gift certificates na nagmula sa Andante Cafe Lounge. At syempre, kung after nyo magkape, ano bang hahanapin mo paggabi na, diba? Party. Diba? So sa lahat po ng gustong siguro pwedeng mag-pregame dito sa baba. Yung mag-pregame ka ng ng croissant. Tapos pag-akyat mo sa taas, meron na po silang bar na ngayon ay open na simula 5 p.m. hanggang 1 a.m. So kung gusto niyo mag-party, meron po sila mga DJs na or nagpe-play ng music, o gusto niyo hi, ganun. How are you? Madalas ka ba dito? Madalas ka ba dito? Ganyan. Hindi eh. Uwi ka na. Uwi ka na. Ganon. Kung gusto nyo lalo na Fridays, ganyan. Tapos, Nocturne. Tama ba, ma'am? Nocturne Bar. Singkahirap yung mga pangalan dito, Ma'am, no? palitan nyo na lang. The Bar. Ay, alak pala yon. Hindi po sponsored. Hindi sponsored. Okay? Sige. I'll let you, yung mensahe mo sa lahat ng mga followers mo, sa pamangkin mo, at sa lahat ng sumusuporta sa'yo. Sa mga... Parang ayaw mo. Parang ayaw mo. Sa mga ulit. Sa mga Okay, dahan-dahan po tayo. Baka may masabi po tayo hindi okay. Inom muna ako. Okay, inom ka muna. So, sige, last chance na lang, ano yung hula mo? Aside sa malunggay, kangkong. May mahula. Sige na nga, mag-message ka na. Kung gusto niyo matry, sige. Lahat po ng magko-comment, pumunta kayo dito sa Andante, i-try nyo itong mango twist smoothie nila. Mag-comment kayo dun sa episode, ano yung hula ninyo. Yung nakatama, ililibre ni Yung sir. nakatama, GC. Tatagap sila ng GC mula sa Andante. Pumunta na kayo dito, i-try nyo to, tapos mag-picture kayo, i-upload nyo dun sa episode natin, okay? Nice. Sige, go. O, magpasalamat ka na. To my family and friends or supporters, kay Baste, thank you so much for loving me and letting me to love you. Thank you for everything. And thank you for watching this episode with JM De Jesus. With Luis. Anyway, ayan, ako po si JM De Jesus. Bago namin ubusin itong pagkain dito, we would like to thank Miss Jess of Andante for giving us the opportunity. Kasi galing na ako dito noong December eh. Sabi ko,
well, i-blip nyo na lang po. Tangina, ang ganda dito. I-blip nyo na lang Yeah. po, okay? Sabi ko, ang ganda dito, ang luwang. Tapos sinabi sa akin ni Miss Jess the other day na may third floor. Sabi ko talaga, ha? May third floor na? Ganon. Kasi dito na kami sa second floor nun eh. May Christmas party nun eh. 'Di ba? Tapos sabi ko, okay, ang laki naman nito. Kasi meron kasi ibang coffee shop dun sa San Fernando na malaki. Pero eto, kinabog niya, 3 floors yung malaki sa kanya. So parang, if you are looking for a place to work, meron tayo dito. Sabi ko kanina, yung second floor. Pwede kayo magkaroon ng pristine moment Reyes. with yourself. Pristine Reyes. Hindi, hermosa. Hermosa. Pristine hermosa. Okay? O naghahanap din kayo ng something exciting, yung siguro mabubuhay yung adrenaline rush nyo. Doon sa taas may na tayo, nocturne bar. Tapos yung first floor natin, pagpasok nyo guys, para kayo nasa hotel. Tama. Add ko lang. O sige. 'Di ba sa mga coffee shop kasi ako mahilig ako sa coffee shop. Yung iba nagfo-focus sila sa mga aesthetic, sa interiors, pero hindi masarap yung coffee. Pero ito, no kidding maganda na yung interior or aesthetic na, masarap pa yung food. Oo. Akala ko sa'yo mo coffee kasi mango yung ininom mo. Anyway, kasi kanina, dun sa isang episode, naka-try na ako ng coffee. Tapos, sabi ko, malalaman mo yung masarap yung kape kasi sila mismo ang nagbo-brew nung kanilang mga nice. beans. Tapos, sariling product nila, nagro-roast, ganyan, ng mga beans nila. Kaya mas mafe-feel mo na parang, refreshing. Perfect. It's so fresh. Parang ganon. So, di pa natin sasabihin kung ano yung brand. So, soon malalaman natin. Pwede ba silang, bumili ng mga beans din? Okay. Wow. So, if you wanted to have Andante coffee in your house, at your house, on your house, kayo na Comment pong down bahala. below. Comment down below kung ano pong tamang linking verb. Anyway, pwede po kayong bumili. Available na po, no, ma'am? Soon. Okay. Ako po si JM De Jesus. Kakain na po kami. Maraming salamat po sa Andante Cafe Lounge at sa lahat po ng gustong mag-reach out or makipag-usap sa Andante. You can message doon po sa kanilang mga social media accounts, Andante Cafe Lounge, kasi meron din po silang billboard dito. Ikaw kung gusto mong magpaano doon, magpa-feature, ganyan, magpag-partner sa kanila, ipa-flash nila yung picture mo doon. Kontakin ko si ma'am. Papalagay ko yung profile picture ko doon. Parang sino yun? Ano yan? Sabi nila, yun yung ano, di ba? Yung sabi niya, kangkong yung ano. Anyway, mabubusog na po kami nito, pero maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating episode. Abangan niyo po ang ating susunod na episode. Ako po si JM De Jesus with... Luis Lazaro. Okay, thank you so much! Thank you.